Hello, mayang aga sa inyo tanan, or mayang hapon, or mayang gabi. No? So, depende sa kung sa diin ka mo subong. Ari ako subong sa balay because I am having some errands here in Hinigaran and dili na ako nag-video. So, hindi man namin ako nga angle, hindi man namin ako siguro nga reception, I do not know. Pero I hope batian niyo ako loud and clear. No? So, hopefully. Now, our topic today is with regards to this, mga subtle, nga mga bagay-bagay sa ato nga pangabuhi, sa ato nga kabuhi bilang, member of society and member of society at large. No? I'm not saying nga society lang nga political society or our society nga civil, but even in our religious life. So, the first thing that I would like to focus on, hindi ba lang nga tawag nga cultural Marxism. So, cultural Marxism. Ano na siyang Marxism nga ini? Sa una, I don't know kung saan simpo ninyo, nagapamati mo sa mga maestro nyo, mga maestra nyo sa inyong philosophy. Ang Marxism, iyan ay ni Karl Marx. Ni Karl Marx na siyang theory. Sa bagay kanito, when I was in the seminary at that time, si Father Saginsin, who happens to be a very good scholar of Marxism. Isa gyud naka-semester nga Marxism ang amo nagitunan. Not to convert us to Marxism, but to equip us with the cognitive handles and frameworks kung paano siya i-deal ang Marxism nga ini. So, what is Marxism? Actually, Marxism is an economic theory of Karl Marx. Si Karl Marx is not really kung tanawin mo siya, the thing that he contributed most in society is this theory of Marxism, and that's it. Wala pa isang hinimuan actually. Pero tungkol sa iyang idea about this, so do tamaan siya ka-influential, no? Especially in economics. So in a very short explanation of what Marxism is a economic theory, more or less. Pero later on, it has become political and so much more. Si Marx, distinguish niya ang duwa ka grupo sang mga tao. No, may duwa ka grupo para sa iya. Those who are the owners of the means of production. In other words, sila lang may mga kapital, may kwarta, may duta, no? So they call them as the bourgeoisie. On the other hand, ang proletariat. Amo naman sila ang mga tao, nga mga workers, most of them are workers, factory workers, farmers, etc. Those who doesn't own the means of production. So sila niya mga wala duta, sila niya mga wala sang paktoryahan, di sa tangias ng paktoryahan, and so on and so forth. Now, para kay Marx, ang mga bourgeoisie, of course, will have their own agenda. Of course, that is in capitalism, that is profit, ginansya. That's why, ang interes ng mga bourgeoisie kaysa mga proletariat, lain-lain na siya. Ang iya sa bourgeoisie is to maximize profit. Nadamuon ang ilang ginansya. So para madamo ilang ginansya, igamayon nila ang ilang expenses. So part of that expenses is of course yung sweldo and other benefits of the workers or the proletariat. On the other hand, the proletariat are those who wants to gain more. No, di ba? Kung ikaw worker, you want higher salaries, higher wages. Yan. So therefore, the interest of the bourgeoisie and the proletariat, nag-conflict. Now, the bourgeoisie are in power. Those are people in power. Sa bagay gani nga, they are using their position, their economic position, to strengthen their power. Because with power comes, of course, benefits, no? Especially economics. No? Amo man na ganing rason nga, kadamo sa mga tao, subo nga gusto mara sa poder. Kaya kung mara ka sa poder, may kwarta na da.
Kasi ano pa nga istorya? Basta ka sa poder, may kwarta. Mayor ka man, o gobernador, leader ka man sa isa ka sikta, or leader ka man sa isa ka reliyon, no? May ara nga power means ease of life. Bisa ano pa istorya na? Basta ka mga kasinikal sa ako, sinikal. Pero tanawa be, mangkotod na be. Sino nga ara sa poder nga wala nagabenepisyo sang ara sa poder? Di ba say, kung nara ka sa poder, damon obram, well, okay, you can always find rational about it. Pero you cannot deny that once you are in position, in good positions, you are in power, you will have your own benefits. No? The economic, social, political, and even prestige. No? So, ara ginaya, dalagi na yan. Hindi ta magpakuno-kuno, na ipokrito na yan. So, for example, kung nara ka sa syudad, may benepisyo man na. Kung nara ka sa may benepisyo man. Pero mas laban-laban ang benepisyo kung nara ka sa syudad. So, that's hypocrisy to say nga, wala niya power. Kung sa power for service, hypocrite ko na iya. No? So, kay natural gina iya. Kung nara ka sa posisyon, tinami mo balay. Di ba lang? Sino nga sa posisyon nga laway ang balay? O sino nga sa poder nga laway ang balay? Abe, tudlo abe. Nga naka sa taas nga posisyon o ranggo. Sa diin man, sa pulis man na, o kung sa gobyerno, o kung simbahan, sabi nga, nag-i-star ka sa iyo, bayob ya. Why Stiin man, istorya man. Kaya mo na siya, ang conflict sang bourgeoisie kasang proletariat. Now, we try this in an experiment, and communism becomes communism is or socialism has become, the political theory. It's a political theory that adopts Marxism as a economic theory. Kita ya sa subong panahon, ang ato niya, capitalism is our economic theory and democracy is our political system or political theory. So, upo dahil na siya. Democracy and capitalism. Free market. Just like democracy, kuha ka mo, pwede sa talent mo, pwede sa indis ka mo da. No? Kung talentado, kaya kagsagad, kaya mag-diskarte sa kabuhi, mamagaradon kaya no? Sa socialism naman niya, as economic theory, mo man na para riyuson ka mo tanan. Para riyos na tanan. Pero sa totoo na, misna para riyos na tanan, may ara gyapon nga labaw da. Sinong labaw da? Ang ara sa poder. Hindi na ma-deny. Basta ara sa poder, may ara agad na yung added benefits. Storya na iya nga wala. Pati ka man. Sa China, guys, subong. Nga ara sa CCP, sa Central Committee, wala sila sa mga perks, mga bilyonaryo, ina sila da. Diba la? Pati lang ko. Binutig niya man sila nga equal. Why na iya? Iya pa na iya sa abot na ginarian sa Diyos siguro. No? Basta ka sa poder, may ara, ginaiya nga perks da. Don't tell me that crap of for service. This is not ours, this is for God or for the people. Maginan mo, no? Kung sa religious nga aspeto, for God. Kung sa politika, for people. Pero totoo na hindi May ara ginaiya nga, we cannot deny it. No? So anyway, that's Marxism. That's how Marxists would see it. Now, economic Marxism has become passé. Bisan gani ang communist China. Hindi Marxist ang iya nga economic theory na. Ang China has become a hybrid. It is a communist country in politics. Pero it has become partially capitalist in its economics. No? That's why China, komunista siya, pero hindi siya siling socialist siya. Ang socialist siya, Russia, for example, no? Kala na kamo rasyonal na kamo sa pagkaon niyo, maobra ka mo, tapos tagaan na kamo sa inyong kinahanglanon. Pero subong nagbago na. Even the USSR failed. So, Marxism as an economic experiment has failed. Wala ka sa makita, di nga Marxist in economics subong. So, anong bago naman? Pero may bago na nga itsura ang Marxism. This time is cultural Marxism. And instead of economic
economic Marxism, it has become cultural and power dynamics. Nan. So instead sa una, ang isa ka grupo, gina-consider ni siya nga, for example, bourgeoisie because they have the means of production. Subong lain na. May duha magyapon ka grupo, the powerful and the powerless. Yan. Amo naman naginhimo nila no, those who are in power and those who are marginalized. Kag ang iyang currency is not the means of production. Ang iya ginaagawan bala. Hindi ang means of production. Sa economic Marxism, ang ginaagawan da ang duta, ang paktoryahan, ang kwarta. Diri ang kwarta has been sidelined. Pero ara magyapon power. Ang ara na sa sentro, ano na sa sentro? Power. That's why pirmi ka mo kabati isang power differential. Yan. Cultural Marxism na siya. Nga ginapaaway mo ang rang mga ara sa posisyon with their power and those who are considered as the marginalized. Yan. So kung may power ka, may ara ka currency nga wala ang iban. And what is that currency? Your power. That capacity to command. That capacity to use this for certain to make actions, no? To make possible actions. Yan. Ang cultural Marxism, amo na subukan nagaduging, no? Especially yung mga liberal nga mga minds ba na? Mga leftist liberals. I'm not talking of the communists, ng mga leftist, American leftist liberalism, ng mga taga-Europa ni. Nitamanigar nga mga sa Europa, sa Estados Unidos, ang ila to nga mind, ginadasok din nila sa aton. No? Gina-impose. Tapos ay pirmi kabati nga, ang isa ka grupo, malain ni siya, kaya ginausal ang gahom niya to maglupig sa mga marginalized. Pero ang pamangko, sinada, is that true? That's the question. That's the big question. Nga, ang isa ka grupo, those who are in positions of power, whether by tradition or by skill or by formal or informal structures, nga sa power, ang marginalized, ang powerless, marginalized, lupig. Daw mo na sa mga narratives, no? Ng mga istorya nga gadalagan, nga ang ara sa gahom are evil because they are using power for their own benefits, no? Something like that. Kalain kun. Pero mamangkot mo, sila nagambal sila nga ang mga ara sa power, evil, at may mga power man. Hindi bala? Kag sa ilang nga pagambang nga may power, nga ma-change ang power, ano matabo, as an end result, sila magiging pabilin sa power. Sa hypocrisy, no? O, tala bala. O, yan. Amo na, dala nyo, i-apply nyo, for example, yung nga prinsipyo sa politika. Sino na nagawakad na? Give power to the people, to the poor. Pero kung naraan na sila sa poder, wala naman ang poor. Their voice becomes the voice of the people na. Nagpera nyo na. Kung eleksyon gani, damo nagambal nga, pamatian ang mga imol. No? Pamatian. Kagto-kagto na sila sa mga lugar, mamati, no? Mga consultations, etc. etc. Kaya give voice to the voiceless mo. Di ba, no? Matian na sila yan. Pero, tanawan nyo ba? Pagkatapos ng eleksyon, ngara na sila sa poder, ang ila boses na, amo naging ang boses ng tanan. Wala na to yung boses ng imol. Pati lang ko yan. Nga, mabatian ka pa, kung tapos ng eleksyon, for example, tapos na ang, wala, ako man nagyapon. Sa Euron, ang istorya lang. Pero sa tupa, wala tupa na. Kung na, laban sa istorya lang gani. Di ba no? Ang mga lang irony mo, masali nga, give voice to the voiceless. Tagaan sang tingog ang mga wala sang tingog. Kung sa panahon nga may kinahanglan ka sa mga wala tingog. Pero kung wala nakakinana sa wala tingog, why na? Ang imo na tingog, amo nang tingog sang it is now assumed that your voice has become the voice of others. So, masali ka puti amo na ginahimo nato gani nga malamati kita sa mga imol, sa mga marginalized kay para makuha naton, para mabag-o nato, no? Amo na hambal sa mga politiko, mga pinolitiko na siyang dalagan sa istorya, no? Mamati kita kay para magbag-o ang
ang atong sistema. Sige. Bag-o ng tanan, pero kamuya pabilin na gyapon niya. So that's the point of what I'm saying here. No? So it has now become cultural Marxism. No, there is this prevalence of cultural Marxism. Akong diin, ang dalagan sa bunsang ginapaaway, ang yara sa gahom, kag ang mga wala gahom. Pero pamangkot, sino nagapaaway sini? Ang ara sa gahom. Kasi, portrait. And then mo nabalambal ko, no? Masugod ka sa isa ka bagay, nga ang imo nga framework, amo na iya. Na masiling kaya, for example, nga isa ka grupo, malain, that's why, dapat kayuhon ni sa piyako. Politika na iya. Amo lang katabo sa politika, no? That's politics. That's partisan politics, actually. And cultural Marxism. Very clear cultural Marxism. Kaya mo ng mga utod, no? Hindi kita magpadala-dala sa mga kakatabo subong. Kaya especially nga, kadamo sa mga pagbago nga katabo, no? Sa atong politika, for example, sa ibang aspeto sa atong kabuhi. Hindi tayo padadala sa mga nami, nga mga pulo, nga daw mapati, kagin. Sa kamaturan, call me cynical if you want. Pero sa kamaturan, pamangkot, nga ako magbagoon tanan, nga ara sa poder. Manaog. Ang mga ara sa poder, para riyos na tanan? Hindi, isa na lang ang mga ara sa poder, hindi na mag-istas ng mga lago ang mga building. Kasi mga imo lang, masakas ba bawat building namin? Hindi kuha na yan. Istorya lang ang naming tanan, pero hindi yapon kuha na yan. Mga agenda na ginagduso. Nga presidente, maista sa tundo. Kasi, that's illogical naman. That is impertinence. Call me whatever you want to call me. Pero ang importante is na it's still the same. After all is said and done, those who are in power remains in power. Amo na nga sa Amerika. Grabe nga duso sa mga nila ni Pelosi, ni Schumer about social justice. Pero pamangkot, at the end of the day, din sila gilistar sa mga mansyon. Di ba na? Paawayon nila ang iban. Pero sila may powerful, may power differential, may mga na. But at the end of the day, they will go home to their palaces and mansions. Di ba la? And the life goes on for them. Pero nung natabo yan, yung paghira mo to yan. Yung paaway mo to yung wala matalit sa maginaawayan. Yung nga, nagpaaway mo. Nag-portray mo, isa yung mamalain mo. That's why agawo ng gahom. So, the power differential now, ano nga stories ng power differential, yung ginapa-shift, no? Kundi, these are the powerful. We are actually, cultural Marxism wants to grab the power from this so-called powerful, those who are in positions of power, to give it to the so-called marginalized. Tagaan power ni. Pero ano matapos ni? It would just be a story of foxes and lions. Ano siyang foxes and lions? There's a story. Forgot who told this, no? But this is a very good example. Sila nila, in society, there are foxes and there are lions. The lions are those in power. The foxes are those who are in the margins. Those in the boundaries, no? Mga sa margins. There's always a struggle between lions and foxes. And what will happen is this. There are moments when the foxes will dethrone the lions. Sila sa sentro. No? Isdugo nila mo. Mabugin ang panahon nga, maisdugin na nila. So, mga lions na pahigad na sila. Mapirdi na sila sa mga foxes. But the problem is, eventually, the foxes themselves becomes lions. Hindi ba? So, in the cultural Marxism, those who are in positions of power, structural, formal, for example, like in institutions, na may position of power, sa atin gusto nga idulao ng power differential kay hatag sa marginalized, sa mga wala ginapakinggan, sa ginaapi-api. So, kuha na iduso na siya, ipursahon na siya sa iluhon sa piyak. Paawayon na sila. So, paano siya paaway? Hindi by violence. Kay Marxist siya,
bloody revolt yan, no? Iniya yan bloodless niya. Death by 1,000 cuts niya. Death by 1,000 conferences and consultations. Amo niya yung cultural Marxism yan. And death by 1,000 conferences in Marxism, in cultural Marxism. Death by 1,000 consultations and conferences to shift the power. But the next question is, while the marginalized may be empowered truly, and this group of people will be powerless, but there is still other people outside this one that will remain as they are. And sometimes even more powerful. And that is what is being, for example, shown in the what's happening in the States, no? Yeah. With all those protests, no? Whether the January 6th or the BLM, and so on and so forth. So, my dear brothers and sisters, that's all. I hope that you have a interesting day with regards to cultural Marxism, and I will be talking about this more in the coming videos. So, please subscribe and share this video. I appreciate it so much. Thank you very much. Bye-bye.